Another update po tayo mga kababayan dito sa NLEX SLEX Collector. Ito yung bagong kaganapan dito sa NLEX SLEX. So kapansin-pansin guys, may nakikita akong girder ba ang tawag dyan. Ayan o. Ayan guys. So I think yan ay ikakabit na nila dyan para maidugtong na nila yung naturang proyekto. Ayan. So silipin naman natin dito sa kabilang side, going to Manila, going to Puresa Station, LRT Puresa Station tayo. So ito naman po yung makikita natin dito guys, ano, at makita nga natin, ayan o, isang napakahabang bakal o girder na inihahanda nila. Ito po yung bagong dating. Inihahanda po nila yan guys para sa pagtawid dito sa naturang project. Makikita natin at mababasa natin yung NLEX connector. Ayan po. Ayan, yung naturang project ay malapit nang matapos. Ayan guys. So, dito pa naman tayo pumwesto. Ayan o. Kaya po. At tapos na nga ito, no, yung unang kinalo-up natin. Tapos na yan, yung naturang ano na yan, tapos na. So yan nga po yung ikakabit na nila. At ito yung ayan, yung karugtong guys. Ayan. So may LRT pa na pagpuntang rekto. Ito naman yung project guys. Yan. Yan ang kabuuan. Yan ang karugtong guys. Karugtong yan dito. Ayan yung kanyang karugtong hanggang doon. Ayan, at ito nga malapit ang matapos. Ayan. Unti-unti nang nabubuo. Unti-unti nang nabubuo guys.
may maraming mga crane tayong nakikita na nakaantabay lang para anytime pwede nilang magamit sa pagbuhat ng mga girder. So ayan at may nakita pa rin tayo ditong bagong dating baril na girder. Ayan nakalbaba na. So sabay-sabay po kasi yan nilang ikakabit guys kapag ayan. So sabay-sabay nilang ikakabit yan isang gabi para tuloy-tuloy yung kanilang pag-installation. Kasi makakaabala po kasi ng traffic yan dahil may posibilidad na isasara po nila yung naturang kalsada pagka sila po ay magsasampa na. Pag isasampa na po nila ito, isasara po nila yung naturang kalsada. So ayan po, ayan, nasa kabila naman yung nakita natin nakasampa pa po siya sa truck. At ito na nga yung Pureza sa LRT station. Ayan guys. Yan ang Pureza LRT. Po yung mga project, ongoing na po yung yung Skyway, at yung nasa gawing kanan naman po, yun po yung kasalukuyang ginagawa ngayon. Wow, galing. May trend pong dumaan dun sa kasalukuyang project naman. Galing.